Kapag nanay ka, minsan akala mo alam mo na ang lahat ng tama at mali. Na dahil ikaw ang magulang, walang karapatan ng mga anak mo na questioning ka sa anumang desisyong piliin mo. Pero hindi pala totoo yun. Pwede pa din pala ako magkamali. Oo. Ay, naku. Madel, tatapusin ko lang itong niluluto ko, tapos pwede na akong lumakad. O, sige. Okay. O, sige. Kita tayo. Bye-bye. Alito ka na pala. Bakit naman ganyan na itsura nyo? Bakit? Eh, hindi na ako nakapag-ayos. Galing ako sa sakit eh. At saka, ang dami-dami kong tinatapos na gawain bahay. Nasaan ba si Desa? Ako, pinaalis ko. Nakikipagligawan doon sa kapitbahay. Eh, mayroong asawa at anak yun eh. Baka mamaya madamay pa ako sa gulo. Eh, ma, eh, bakit hindi ka ulit kumuha ng kasambahay? Ako, huwag na. Kaya ko naman eh. At saka kukuha ka ng kasambahay. Tapos hindi naman marunong sa gawain bahay. Gagawin ko rin ulit. O, di ba? Sayang lang. Eh... Baka kasi napapabayaan nyo na yung sarili nyo. Hindi naman. Sasabihin ko sa'yo pag kailangan ko na... sige na. Magpalit ka na, anak, ha? Sasala ko na lang itong mga gulay, tapos kakain ka na, ha? Hindi. Ma, may iniwanan lang ako sa kwarto, kaya ako bumisita dito. Nadestino na naman ako sa Batangas. Ganun ba? Ano ba yan? Minsan na lang nga kayo dumalaw, eh. Ayaw niya pa magpaasikaso sa akin. Sige na, tikman mo na yung niluto ko. Sensya na, ma, ha? Nasaan ba si Madel? Nasa opisina pa, pero magkikita naman kami mamaya, eh. Sige na. Hello, Madel. Akala ko ba sasamahan mo ako? Nasaan ka na? Ha, ganun ba? Sige, di bale. Susunod na lang. Sige, mag-iingat ka, ha? Sige. Hello? Doris? Saan na kayo? Elena! Ay! Hello, Elena! Long time no see! Ikaw naman, akala ko hindi ka nadadating kasi hindi ka sumasagot sa tawag ko. Nakatulog kasi ako. Pasensya na. Ito kasi si Madel eh. Tsaka, wala pa lang ako nadalang pasalubong. Ay, hindi. Okay lang yun. At tsaka, alam mo, maganda rin yun. Paminsan-minsan lumalabas kang mag-isa. Walang problema tungkol sa regalo. Ang malaga nandito ka! Pero naku, Hindi mo naman nabanggit dito tayo pupunta. Ha? Hindi mo nabanggit dito tayo pupunta. Ano ba itong lugar na to? Akala ko naman sa restaurant lang. Eh, siyempre gusto ko maiba. Let loose! Alam mo kaming mga taga-Amerika, mahilig kami sa adventure, excitement. Woo! Saka not to worry. May pera naman ako. My treat! Walang problema yan. Uy! Oh my God! Hi! Ay! Uy! Hello! Hey! Welcome back! Ay, oh my God! You look really good, ha? Bagay sa'yo. Anyway, sandali. Order na kita ng welcome drink. Waiter! Yan na! Cool! Okay. Ngayon, isip mo. Kailangan diretso, ha? Diretso agad. Sige na, kaya mo yan. Flaming. Wow! Flaming hot. Do it. Yes! Kaya mo yan. Try it. 1, 2, 3, go! Woo! Yes! Woo! Come on! Zip it! Okay, isa pa. One more, please! No! Doris, talaga one more? Yes, kaya mo yan! Di ba okay yung tama? Tamang-tama lang para sa mga cute boys. Don't you be great? Yes. Oh, I like the song. Mag-ladies room lang ako, ha? I think I'll help you. No. Kaya na yan. Okay. Go. Kaya tayo. I like that song. I'll watch your bag. Careful, ha? Uy, baka may ma-meet ka sa isang bago. Uy, hindi ka na. Dito lang tayo. Come on! Let's go. Hi! Ang galing ka. Doris. Okay, tama na. Papalik na ako sa loob sa mga barkada ko. Munta na talaga ako dito para magsiya. Sorry ba? Ayaw mo? Eto, tama na. Ito yung girlfriend ko. Kanina pa siya nakatingin sa atin, no? What? Eh, parang nanay mo na yan, eh. No, it's true. She's my fiancé. Diba? Pwede ba? Hindi ka kasama sa kalukuhan yun. Hindi ka makikilala. Sandali. Diba? So, fiancé. Elena, are you sure hindi ka nasasabay? Hindi, mapapalay mo lang kayo eh. Magta-taxi na lang ako. Ha? Oh, ikaw na bahala dyan, Elena. Ay, ikaw talaga, lasing ka na. Elena, ikaw, Doris. Halik ka nga dito. Sige na. Thank you, ha? Oh, take care. Let's go. Doris, thank you, ha? Oo, okay. Bye. Doris, di mo ko nilibre. Next time. Nakita kong iniwan ka ng mga kaibigan mo, kaya nilapitan kita. Okay, look. Hindi ako masamang tao. wala akong balak na bastusin ka kanina. The truth is, naipit lang ako. Kaya nung bigla kitang nakita, naisip kong gawin kang excuse. Yun lang yun. Pero hindi pa rin tama yun. Hindi naman kayo kilala, pati ko sinasama mo sa mga kalokohan. Kaya nga, miss eh. Dito ako para mag-sorry. Para humingi ng tawad sa nagawa ko sa inyo kanina. Promise, wala talagang balak na pahiyain ka kanina. Sorry talaga. Miss? Miss? Excuse po. What? Ako na mag-atid sa'yo pa uwi. Para naman makabawi ako sa kasalanan ko sa'yo kanina. Please, tingnan mo. Wala rin naman sasakyan eh. Ano? Game? Game yan. Tara. Kapit ka na lang, ha? Mga ina, itinutuon ang kanilang atensyon at pagmamahal sa kanilang pamilya. Lalong-lalo na ang mga single mothers na mag-isang itinataguyod ang kanilang mga anak. Pero kapag matapos na sila sa pag-aalaga at pagpapalaki sa kanilang mga anak, paano sila mananatiling buo? Panahon na nga ba ito para hanapin nilang muli ang kanilang mga sarili? Paano kung sa paghahanap nilang ito ay maligaw lang sila ng landas? Ano? Naaalala ko sa yung anak ko. Nahilig din kasi yung magaya kumain kung saan-saan. Talaga? Mm-hmm. Gaya, ano? Kasing guwapo ko bang anak mo? Sira. Uy, loko, guwapo yung dati kong asawa, si Frank. Kaso, nasa abroad na siya ngayon. Hiwalay na kami. Ilan na bang anak mo? Dalawa. Isang lalaki, tsaka isang babae. Tapos yung anak kong babae, maganda yun. Yun. Bagay sa'yo yun. Eh, yun lang eh. Di ako mahilig sa mga kaedad ko kasi karamihan ng mga naging girlfriend ko mas mature sa akin. Kagaya mo. Ako? Yun. Hindi, eh di ba? Sabi lang nga nung girl dun sa bar kanina, alam mo na nga ako nanay. Eh, yun nga yung okay eh, di ba? May girlfriend ka na, may mommy ka pang mag-aalaga sa'yo. Joke lang, ano ba? Pangyaya. Eh, yung sarap eh. Di ba yung binibaby ka? Ako na ang magbabayad nito. Treat ko to sa'yo, ha? Sure ka? Sure na sure. Manong, bayaran ko na yun sa amin. Ulit, ha? Wala yun. Sa nagawa kong hassle sa'yo, kulang pa nga to, eh. Okay. Pasok na ako. Thank you again. No problem. Okay. Okay. Good night. Good night. Ayun, ang cute to. Sana. Bansot eh. Hindi malaki yung bias. Katulad ng mga type kong European, yung ex-husband ko German, di ba? Malay mo naman. Ay, yun, dumaktakan. Ayun. Guwapo sana kaya lang. Mataba. Ayoko na mataba. Baka mas hingalin pa sa akin yan. Naman? Tinudad yung sarili dun sa bata. Bata eh, ikaw gurang ka. Ikaw? Gurang din. Oo, yun mo pala, nagkakaintindihan tayo eh. Dalawa? Asus. Ay. Elena, tingnan mo, oh, Elena. Tingnan mo yan, Doris, oh. Elena, look. PPDA. Dun. Uy, naku naman, ito mas marami pa niyan sa Amerika. Mas malala. Talaga? Ikaw talaga ang pagkamanang mo naman. Ay, nako, ito na talaga. Beauty. Grabe. So yummy. Materiales puertes. Ang guwapo. Tsaka tingnan mo, ang sexy niya. Simpatiko. Ah, sarap alagaan. Baby Shell. Ayan na siya. Tumigil. Baka tayo. Pabalik siya. Oh my God. Hey. You're here. Hi. Magkakilala kayo? Save here, my friends. Si Glenda and Doris. Hi. Nice to meet you. It's okay. Bakit siya? Siya ko. Gusto kong buhusan ng kape. Mainit pa, no? Sige, tayo yun. At parang dumadaan lang sa pangalawang pagdadalaga itong si Elena. Pero may karapatan nga ba siyang magmahal ng kahit sinong gusto niya? Lalo na't nagawa na naman niya ang lahat ng tungkulin sa pagiging isang ina? O dapat pa rin niyang unahin ang mararamdaman ng kanyang mga anak? Makakaasa nga ba si Elena sa suporta ng mga ito? O siguradong kokontra lang ang mga ito sa kanyang bagong love life? Kasalanan ba kung magmahal ako ulit? Kung tumibok ang puso ko kahit lagpas na ako sa biyahe? What? Yeah, it's been a long ride. Hindi naman siguro ako masamang ina kung puso ko naman ang susundin ko. Gusto ko lang magmahal. Gusto ko lang ding lumigaya. Ayon sa research, mga katulad mo na gumagawa ng mga ganyang bagay, ganun talaga. Lagi mo na lang ako niloloko. Kasi lagi mo na lang ako dito. Hindi ka mahuhulog. Kasi kita. Sige nga, save mo. Ah, huwag nga. Sige na. Hindi ko kaya. Sadali. Hoy, apigyan mo. Alika, pasok ko. Sorry, ha? Sorry talaga, ha? Actually, okay lang. Sa bahay na lang maliligo. No. Oh, baka magkasakit ka pa. Matutuyo ang kanya. Come in. Ako. Sige, dyan ka na lang muna. Sorry talaga. Baka kasya sa'yo yung damit ng anak ko. Kunin ko lang yung shirt niya, tsaka towel. Okay ka lang? Okay lang. Sige lang. Sorry talaga to, di ba? Sorry. Okay ka lang? Okay lang ako. Thank you. Ito. Here. Salamat, ha. Thank you. Daling ko lang sa dryer. Sige. Ayan yung shirt. Okay. Sorry, ha. Sorry talaga. Ayos lang. Ma, ano nangyari sa'yo? Okay ka lang ba? Ma, pasok na po tayo sa loob. May dala akong pasalubong. Okay. So funny! Nakainis! Doris, tinan mo. Kasi sino ba yung pa-sweet sa atin? Siya pa una nagka-boyfriend. Kakainis. And he's very handsome. Kakainis. Nakakainis, ha? Ba't hindi na kayo mag-kiss? Kiss, kiss, kiss. Oo, ma. Sige na. Kiss na kayo pagkatapos kami naman. Yeah. You know, if you wanna be her lover, you gotta get with her friend. Yes. Ganun ba? Ganun pala. Tiga. Sige na, kiss na. Gusto na namin makita. Isa lang. Sige na, please. Isa lang. Kiss na. Gusto mo naman. Idea sa'yo. Oo. Kiss na. Pag hindi niyo ginawa, kiss dyan. Sige. Ano yan? Hindi lang. Sigurado ako mag-enjoy ka dito. Savior! Shhh! Ayos lang yan. Mag-enjoy ka dito, promise. Okay? Sige na, you're gonna enjoy this. No, ayoko. Just a little play and parties. Ayoko! Ano bang gagawin ko eh? Why don't you try talking to him? Tell him how you feel. Sabihin mo sa kanya na hindi mo maintindihan yung trip niya. Baka naman sakaling makinig. Oo nga. Tsaka, Elena, alam mo naman yung mga millennials, they're very aggressive. Kung ayaw mo, di kumalas ka. Ganun lang naman kasimple. Pero kung gusto mo, tay, kailangan mo tiisin yan. Iniiwasan mo ba ako? Hindi na ako masaya. Wala naman tayong problema, di ba? Bakit? Ayaw mo na ba sa akin? Ayaw ko na. Elena, please. Let's talk about this. Sige na, pag-usapan natin to. Elena. Savior. Papa, sandali. Good evening ho, ma'am, sir. Bawal ho yung ginagawa ninyo dito. Salanan mo lahat ng to eh. Kuya! Sige, tama na! Ano ba? Tama na, kuya! Sige na! Ma, ang ginagawa niyo sa sarili niyo? Kung di pa nangyari to, wala kayong balak sabihin, itatago niyo pa sa amin. Wala naman ako talagang balak itago sa inyo eh. Hindi ko lang talaga alam kung paano sasabihin. Akala ko, dahil nanay na kayo, alam niyo na dapat ang tama at mali. Pero bakit kayo nagpauto doon? Bakit kayo pumatol sa siraulong manyak na yun? Anak, pasensya na talaga mga anak. Pasensya na talaga na damay kayo. Lagi lang kasi kayong wala eh. Kaya, binigyan ko lang ng pagkakataon yung sarili ko na medyo sumaya. Hindi ko naman sinasadya eh, nagkamali ako. Pasensya na. Kung kailan tumanda na kayo, saka kayo nagkaganyan. Nakakahiya kayo! Bastos ka! Wala kayong karapatan na pagsalitaan ako ng ganyan. Huwag niyong kalimutan! Nanay niyo pa rin ako kahit ganito nangyari. Yun nga eh. Nanay namin kayo. Pero tingnan niyo nga sarili niyo. Gawain ba na isang matinong nanay yan? Ha? Tama si Madel. Nakakahiya kayo, Nay! Isang papa? Isang papa? I'm sorry, Mrs. Pero positive po kayo sa gonorrhea. Pero don't worry. Curable naman siya. I would just prescribe some medications. Anong ginagawa mo dito? Elena, look, I'm sorry. Hindi ko sinasadya mo. Nagkamali ako na ikaw ang pinili ko. Kahit pamilya ko, napabayaan ko. Sarili ko, kinalimutan ko ng dahil sa'yo. Wala kang kwentang tao. Kapag nanay ka, minsan akala mo alam mo na ang lahat ng tama at mali. Na dahil ikaw ang magulang, walang karapatan ng mga anak mo na questioning ka sa anumang desisyong piliin mo. Pero hindi pala totoo yun. Pwede pa din pala ako magkamali. Hi, Ma. Ma. Mga anak. Mabuti naman dumating kayo. Salamat, mga anak, ha? Salamat din binatawan niyo na ako. Opo, Nay. Pasensya niyo na ako, ha? Alam niyo, hindi perfecto ang nanay niyo. Pasaway din minsan, eh. Pero lagi niyo tatandaan na mahal ko kayo. Sa huli ay natanggap ni Elena na sadyang nagkamali lang siya sa piniling lalaki. Pero ang mahalaga, nanatiling buo ang kanyang pamilya. Ano man ang ating edad, patuloy pa rin titibok ang ating puso. Hindi rin naman mali kung ang mamahalin natin ay mas matanda o mas bata. Ang importante, ang pagmamahalan ay nasa tama. Kayo rin ba ay may mga hinarap na pagsubok sa pag-ibig? Ipadala lamang sa aming Facebook account at baka ang inyong kwentong karelasyon na ang aming sunod na ipalabas. Magandang hapon po mga kapuso, ako po si Carla Abellana at ito ang Karelasyon.